Gibarugan sa Philippine National Police kun PNP nga luwas ang Pilipinas. Pinuluyo sa sagunson ka sa mga krimen nga natala sa nasod. Matod pa ni PNP PAO Chief of Police Colonel Allen Rayco nga kini nakabase sa statistics o dili sa mga sensational videos nga makita diha online. Ato maminawon ang tipig sa pamahayag ni Police Colonel Allen Rayco. Ligtas po. Pero kagaya nga po ng sinasabi, ayaw na nagdi-discuss po tayo ng statistics. And statistics will bear it out na napakaligtas, mas ligtas po ang Pilipinas ngayon as compared to the previous period. Manayon sa mga giawhag sa PNP official ang katawhan nga musuporta sa kampanya sa kapulisan batok sa kriminalidad. At minawon ang dugang pamahayag ni Police Colonel Allen Rayco. Sama-sama po tayo. Hindi po namin kaya ito na kami lamang na ang inyong Philippine National Police lamang. Kailangan po ang tulong ninyo ng ating komunidad, lalong-lalo na ating mamamayan mismo. Pamahayag sa PNP official.